sa bayan ng Bangar sa probinsya ng La Union. At siyempre ating kilalanin ang former varsity player ng Letran Knights at pride ng Bangar La Union na si Obied Barnachea. At siyempre isa rin siyang former teammate ni Jolo Tamayo ng Mavs Phenomenal Basketball at isa rin isang import ng San Carlos City para sa Palarong ni Governor Amado PSP III ng 4th Governor's Cup Intertown Basketball Tour. At huwag na natin patagalin pa, ating kilalanin ang former varsity player ng Letran Knights at pride ng Bangar La Union na si Juan Obied Barnachea. Welcome to my channel, Sir Midong TV, Usa ang Basketballeros. Yo! What's up mga kabasketboleros? Ako nga pala si Mark James Barnachea, 22 years old, playing position forward and power forward. Ako ay nag-aral sa Colegio de San Juan de Letran at ako po'y taga Bangar, La Union. And you're watching Sir Pidong's TV Usapang Basketboleros. Nagsimula po akong mag-basketball nung 3rd year high school po ako sa Doña Francisca Laksamana Memorial National High School sa La Union po yan. 3rd year high school po ako, di ko po inaasahan na didiretso po ako sa R1AA. Ganun lang din po nung 4th year high school po ako. Naglaro lang din po ako sa R1AA dito po sa San Carlos City. At dito na rin po ako nakuha ng Palarong Pambansa sa Legazpi, Albay. At nirepresent po namin yung Team Region 1. Nagkaroon si Obied Barnachea ng dalawang back-to-back MVP award sa Barangay Palogan sa kanilang Fiesta Cup at dalawang Mythical 5 sa Bangar Inter-District Basketball Tournament noong taong 2016 at 2018. May mga katanungan po si Sir Pidong na kailangan po nating sagutin. Question number 1, sino ang naging childhood basketball idol mo? Ang naging childhood basketball idol ko ay si Lebron James kasi kita naman po natin yung basic basketball sa kanya tsaka sipag po niya sa paglalaro. At kahit anong posisyon kaya din po niyang laruin.
tsaka sa galing din po niyang dumepensa. Yun po. Para sa akin, kung walang pagkakaisa o teamwork, mahirap makamit ang panalo. Hindi ka makakapaglaro ng mag-isa ka lang. Tulad nga ng sabi ng isa kong coach, si Coach OG Encarnacion, coach ko po yan ng Intertown, Ilocos Sur, Team Tagudin po kami. Sabi po niya sa akin, teamwork is better than talent, lalo na sa larangan ng basketball. Yun po. Ang pinaka-memorable experience ko sa aking basketball career ay nung na-scout po ako ng Letran dahil po sa Palarong Pambansa sa Legazpi, Albay, at ako po ay nakapaglaro sa NCAA Season 92. Ang best mentor or coach ko ay yung coach ko po nung high school ako, si Coach Alejandro Morta, Sir Delvin Carriaga, Sir Linol. Maraming salamat po sa inyo dahil kung hindi po sa inyo, wala pa akong talent na ganito at hindi ko po mararating kung nasan man ako ngayon. Maraming salamat po. Sasama ko na rin po kay si Coach Ken, Coach Christian, Edwin Dabukol sa mga liga pong sinalihan ko dahil po sa kanya. Sa Zerimar, maraming salamat po. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po dahil kung wala po kayo, wala po akong gantong laro ngayon. Thank you, Coach. Sa mga katulad kong kabataan na gustong makarating sa universities at makapag-aral, ang masasabi ko lang po kailangan, ang importante po sa lahat, disiplina sa sarili, keep working, work hard, yun lang po yung masasabi ko. Ingat po, God bless. Yun po, gusto ko pong pasalamatan yung mga sumusuporta sa akin, tumutulong, yung girlfriend ko, pamilya ko, sa mga coaches ng San Carlos City na kumuha sa akin, si Coach Daroya, Coach Menor, tsaka si Coach Gubatan. Maraming salamat po sa inyo. Kay Coach Christian, Edwin Dabukol, shout out po sa iyo, Coach. Maraming salamat po. Sa mga kabrad ko sa Alpha Kaparo na tumutulong sa akin, maraming salamat din po. Long live. Tsaka sa mga naniniwala po sa talent ko na meron po ako, maraming salamat po. God bless. Ingat po tayo lagi. Stay safe. And thank you so much. Kay Sir Pidong din po pala na nag-featured sa akin sa kanyang YouTube channel. Maraming salamat po, Sir. Thank you very much. God bless. Ingat po. Shoutout sa teammate ko, Barnachea. Teammate ko to nung season 92. Sidak sa dreams ko, bro. Set ka palagi, man.
So ayun mga kabasketboleros, ating nakilala ang former varsity player ng Letran Knights at pride ng Bangar na Union na si Obied Barnachea. Gusto ko nga po palang i-shoutout ang ating mga tropa sa Pangasinan State University, Bayambang Campus na sila Carl Ivan Benitez, Marvin Unyo, Carlos Justin Arasa, Dennis Torio, at si Al Francisco Cao. At hindi ko rin makakalimutan i-shoutout ang napakagwapong head coach ng Pangasinan State University Golden Lions sa Bayambang Campus na si Sir Ian Gam.